What's up guys? This is Team Sario. Again, ngayon luluto tayo ng kangkong adobo or adobong kangkong. Yan ang ingredients natin. I will show you the ingredients. Just watch. Kailangan natin syempre ng kangkong. Fresh kangkong. Isang ahos. Isang sibuyas. Isang kamatis. Bay leaf. Ground pepper or black pepper powder. Then yung red chili crush kung wala kang chili. Pwede yung red chili crush na lang. Kamantika. Then, tubig. Nalagyan ng kamatis. Matalas na. Maka-crush din naman.